Hello, good morning mga ka-vlog-vlog ng mga boobirds. Magawas na punta guys. Naka daw paliton. Honey. So, karong November, start na dyan siya snow. Snow na karayo, okay. Area maghapon itim nirado ta ilang snow na dyan siya snow huwag madili na pwede maka-scooter kaya mana na siya itsura ano na dyan kayo ano na po dyan a few moments later. Mag-shovel na po ni guys. Igma mo baga pa daw ni. Hinay-hinay na po yung shovelan. Depende pero maadto may dito sa ang grocery man ni pero ang snow. Snow. Meron sa flex po rin may tayo. Kaya kung gawa siya muna gahapon ng grocery ko gahapon wala pa yun samot na yung gabi mo baga pinisa i-ready na namo itong sugar on yun sa ano at taliyog sa asakan walang daw sa remote big ako yung i-review dito daan kung ano. O, abriyan ba? Ready na ako daan lang. Diba baka umubaga na yan mamaya. Diba? Yung parang motor niya. Okay. Tapat mo linis. Nagbilit. Hindi na po mo kaya ito. Snow na dito siya. Ergon siya. Ginagawa mo! Mga bike. Ducklings ang mga bike. Ready lang na kasi guys okay ano na may gabi baka no baga na yan mandiri kay may slide mo pang sala hindi sa daan sold. Bago na yung mga hindi palit sa tag-iya. Baga. Nala. Pala. Ready rin ito. Pala yun. Baga na na siya na. Lagi balik. Kaya nga dapat mabagaan na siya. Saan? Ha? Ibalik siya niya. Okay. Saan eh? Lakan ano baga na siya ito may pingon sa
Mga ka-vlog-vlog. Nagdala sa perimet. Yan ang bro, no? Yan ang dito. Nandito sa'yo maka... Ito ayun. Ito ayun siya. Pero magulat tanahan ha. Hagma dili ko makagamit sa pang scooter. Sayo ko mata. Ay magsakay og bus. Paingon ang asa kong carpool. Dili pa ako makaano guys. So naka-G2 na ko po na. Pero karon dili pa. Oh my god. Snow is back. Canada more. But diri sa Canada. Nindot kayo siya guys. Nauban na mga tamad. Uli jod na dili ka balo mo discard eh. Lubat. Balo mo discard. Katama kabalo mo kita tanan na namin mga pagsubok diba, pero ang pagsubok guys depende na ninyo sa akong pagdala. Labi na makatrabaho ka o kauban ni Masing Pinoy. Ano sila? Sila ka. Masan. Ingat ka ni sa ano ha? Dalan. Ako nang ready daan yung mga palay. Sana guys naglak. Nana. Ini guys, ternyata dia balik na buka na ako. Ayan dito. Wala agad. Gapon wala nag-shopping na walay snow. Hapit na kasi mag-lockdown. Mag-lockdown start. Lockdown sa Pilgrim. Isikip ko sa mata. May binili. Uli. Oh guys. Ang snow guys. Sakit sa mata. Pero kaya nga hindi ka na ganito oh. Kaya nga nakalimutan niya mo na. May feather. Purple. Feather. Itsura ko, kaya mo na snow guys. Yan sa likod guys. So ang Christmas tree, snow ang Christmas tree guys. So hindi naman siya masyadong malamig. Ha? Uy, cute na aso guys. Pero kailangan mo may sakit. Okay. Katulog na ang aso. Hindi siya malamig. Pas-pas ka na, ay sakyanan. Snowstorm. Ha? Snowstorm. Gali ka nang gusto rin ako gahapon. Ano na yung picture ako gahapon na ano guys. Mga daan kari squirrel. Ang buwan asa nung paingan na yung squirrel. Nag-migrate na sila. Nag-migrate na po to. Ito na to sa Malaysia yung squirrel guys. Tulad sa kumata guys. Ang flake. Wala excited mo gawas eh. Ha? Ayun na. Guys oh. Wala hindi yung magahapon diba? So goodness sa snow dati. Yung snow. Ano yun? Yun ang gawin. November 11. Ano? Ano ba nang sabihin mo? Wala nga. Wala nga ako. Ito siya ano. Pahalap ako lahat sa snow. Pwede ko magkatalikod eh. Diba dito ng balay?
2 more. Ha? Bali siya guys, ito itong ano na nagahi na siya. Doon na kayo siya. Pati parang Christmas tree. Pero wala na. Nakakabalay oh. Yan. Sa Toronto, sa dili lang kayo. No, pero masin mo. Nakakay mga sakit sa kasukot na tawagan na. Mga buto-buto, mga arthritis na. Ano dyan na. Mutukar. Ay, ako pamot kay mo tiko ko habis sa kagaki. Daga nagyapon nag-shopping girl. Oo. Oh, kasi siya ano. Ay, suktok na ako ilong guys. Ang sulay. Ganun dyan sabi. Pero, nanata diri sa sulod. Ay siya winners sa may Victoria pa kasi. Magpag sa ta guys. Okay. Magpag sa guys. Luay ang taglimpyo. Wala kasi kutsi. Ima pa doon. Close your eyes. Pag. Pa. Tunaw yan. Ang sinong maragkas pa. Kanila na, kaya dambar na nata sa gawas. Pinduta ang ano. Ay, opa. Okay. Yeah. Salad na mi guys. Anya na po guys.